Madali lang, kuya. Opo. So, bali, 10 po yung ganito. 12 po. Ito po 10. Tapos yung quick. Hindi, I mean, 10 piraso. 10 piraso. Oo. Tapos, itong malalaki, 4. Ito, ito na lang. At saka ito po lahat. Kunin ko na. Tsaka pati din yan. Tapos isang kikiam sa atin. 5. Wait lang. So, ito. 1, 2, 3, 4. Ito po. Bali, 100 pesos. Malalaki po. Oo, sa malalaki. Bali 6 po. Okay, sige, sige. 200 lahat. O siya, sige. Ito muna. Tapusin ko lang po. Iyan. Uy, ayun pa na. Nagluto ka na pala, oh. O sige, yan na lang. Akala ko matagal pa yan. Instant gawa agad. Ang bilis. Ayan, oh. Ang bilis naman ni Kuya gumawa. Oh. Pero kung gusto nyo, pwede din. O siya, pwede din. Sabi kuya, 100 pesos dyan. Pwede iloblob na to dyan? sige. Magkano dito? 12 po. Ang lamig na. Nandito po, bago. Magkano dyan? Bali 6 na peraso sa rana. Magkano ang quick? 12 po ang isa. Ganyan? Ang 3 po. 4 pesos po ang isa. Pabili ako ng malala. Eh, nakainit tayo doon. Okay. Madami bagay yan. Nahingi. Ayun, oh, hindi mainit para makain ka agad niya. Kaluluto lang din naman nun. Ito kasi mainit eh. Baka maano yung dila niya. Mapaso. Ito nga po, hindi ko nga magkato. Di ba? Kung bakit iba na nakatusok dito? Ano po yung squid ball? Ito pa. 60. 40 na lang. Ilan pa dito? Okay na to lahat? 160 pa lang po. Hindi na. Iinit pa ba? Hindi na. Di ba pinaritos mo na to? Hindi, yung ito lang yung nilagay nyo lang po. Hindi ko man nadagdagan pa. Ah, siya. Iyan ako na lang. Bal. Okay, isang two. Ano pong sauce nito? Yung ano. Oo. May bago kang sauce dyan? Yung mga bago lang. Ano Meron dito? Sige, kuhaan mo na lang ako ng nakabalot. Kaso nakasakater pa.
Daming pasalubong. Yes. Hi mga ka-Drops, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. So for today's vlog, dadalaw po tayo. Dalawin natin si Pina. Siyempre guys, pinapasalubong. At kasama natin ulit si Kuya Nuni dahil dalawin natin sa araw na ito. So, puntahan namin ngayon si Pina. So, siyempre, bago ang lahat, shout out sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, thank you so much. At syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, sa lahat ng Kalinga viewers, sa mga hindi nag-skip ng ads, at saka sa Birds team. At syempre, especially guys, sa mga mabuti nating sponsors, kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Anonymous, kay Ma'am Rose from abroad. So guys, andito na tayo. Yung binili namin na kanina na mainit-init pa. With the pasalubong. Ay, asan na yung ating bedsheet? So, yun, bedsheet. Tara, Kuya Nuni. Let's go. Nasaan na yung mamilin? Dala natin. Ay, ayun yung fried chicken at saka siya, tara. Ay, ikaw pala. Ikaw may bit-bit ipaabot. Mamilin. So, ayun, kasama namin si Kuya Nuni. Siya may bit-bit, guys. Kuya Nuni, nakapunta ka na din kina Bina. Hello? Bina? May music! Nanay, Rupina! Pailaw, pailaw. Nagulat si Bina. Uy, ano yung kadiro? Si Kuya Nuni tumatawa. Na Kuya Nuni, ganyan si Bina, bit-bit ang kaldero pag nandito ako. O ano? Ano masasabi mo? Nasaan? Kain tayo, dami kong pinamili Mag-snack tayo, Bina. Ay, nakalimutan ko, maibili tayong juice nga pala. Hi, Sabana. Dito ako muna, Sabana, at may pagkain, Sabana. Dami kong bit-bit, Walang pasok, Yeruel? Ha? Kauwi mo lang. Nay! Si Kuya Nuni, Nay! Anong pinuntahan niyo sa Saan? Labo. Sa labo? Di ka naman ito labo, Kuya Nuni, di ba? Ha? Binson, hindi labo, Nay. Binson, Nay. Hindi yan yung labo. Sino yung nasa labo? Paborito mo, syempre. Bakit? Mahugas ang kamay? Ila tayo, Bina. Madilim. Kamusta ka na, Rupina? Mabuti. Ha? Ayun, mailaw din. Siya, dito tayo mag-snack, Bina. Ay, ito pala yung... May ubo ka pa din? May ubo ka pa din? Meron pa. Bakit? Hindi natanggal ang iyong ubo? Hindi pa natanggal ang iyong ubo? Aba, linis na ng sahig mo Nakapaana ako Alika, Bina, dito tayo. Ano yan? Yung kurtina mo, parating na. Kaya inorderan kita. Ito na po yan? Hindi, bedsheet yan. Bedsheet. Try mong i-cover doon. Alika, Kuya Nuni. Dito ka, Kuya Nuni. Upo ka dyan. Mabili tayo ng maiinom. Sige, kaya nung ay, katarapang yung pajama ko. Kagigising mo lang? Hindi po. Ha? Nandiyan lang po sa Sabit mo daw yung duya ni Ay, may wagang bedsheet duya. Bedsheet yan. May wagang duya ni nanay. Asan ang ilaw mo din Malinis na yung kwarto mo? Aba, ayos na. Aba, very good. Clap your hands. Palakpakan.
Talagang nilinis mo na ano. Okay naman, hindi naman ano. Abot ba? Abot ang hangin pag ganyan? Oh, siya. Ano ko natin? Oo, sige. Sa iyo yan. Maganda nga yung pinili ko ay. Kulang pa sa'yo. Pwede mo Sakto baga? Sakto baga? Inano ko lang. Yan. Tinanggal mo na yung mga hindi mo na kailangan dito. Opo. Pagka may budget tayo, bibili na lang tayo ng Durabox dyan, yung cute lang, para tanggalin mo na tong upuan, ha? So, ayun mga kalingap, naglinis na po si Bina, maayos na, nakasegregate na. Yun nga lang, kulang pa talaga. Wala siyang drawer, Durabox, yun ang kailangan niya. Yung 5 layer, pwede na siguro sa'yo, Bina, 4 layer. Pwede na 4 layer. Pwede naman po. Cute lang siya dyan tingnan. O yan. So, ayun, magmamagic tayo. Tanggalin mo muna yung kumot. Ay, yung ano. Ito, para mag-flat siya. Yan. Nasaan na yung binigay ko sa'yo? Pinailalim mo? Alin po? Pinatong-patong mo yung foam. O, di malambot nga. Masarap. Ayun, oh. Dapat sa ibabaw yan. Sa ilalim yun. Baliktad ka. Kasi mas ano ito, yung sa ilalim, ano siya ng tawag doon? Baon dito sa may sahig. Ito, medyo matigas-tigas yung pero okay naman, okay naman. Okay lang. O siya, sige ikaw. Kasi ikaw naman ang matutulog. Diyan, hindi naman ako. Pamilen, mabili tayo, Diyos. Madami yan. Ang ganda at tilit ano. Ha? Parang gatas. Oo. Gatas na nga. Oo, gatas nga. Maganda ba yung nabili? Maganda yung nabili ko. Ayun. Talagang nilinis mo tong sahig mo. Minap mo ito. Opo. Kaya pala maputi yung sahig. Yan, very good. Wala na yung mga maliliit na ipis. Natakot si Eli ay. Wala na bagat eh. Tama lang, maglinis ka na yung higaan kay paraan. Takbuhan. Nagtaratakbuhan. Pagka hindi ka na natutulog, pwede mong buksan yung bintana mo dyan para mailabas yung mga mga tawag nito, amoy-amoy na nakakulob sa kwarto mo. Tanggalin mo muna ito. Para hindi ka mahirapan. Yan. Ay, hala! Amen. Yung pakwan pala, Mami Helen. Ay, pabayaan mo na yun. Paano? Pakwan, meron kami pasalubong sa'yo galing kay Carlota. O di, wow! Ang Pakwan ganda na na. prutas po. Ganda na ng higaan ni Bina, mga kalingap. Yeah, nagustuhan mo ba yung tipo binili ko? Nagustuhan mo yung binili ko? Oo naman, te. Talaga? Yung cortina, hintayin lang natin ha, kasi in-order ko pa ha. Sige lang, te, okay lang. Naka-Shopee ka ay. Antayin mo na. Salamat, te. Welcome. Nakulambo ka? Pa? Nakulambo ka? Malinis na. Kulang, ano lang sa kanya, mamili. Yung 4 layer na Durabox, yun na lang ang isingit natin dyan sa gilid. Kaysa naman yung upuan. Para lumiwanag siya o maliwalas. Pati yung mga nandito, ilalagay na natin sa Durabox ngayon. Kahit ganito na lang. 4 layer. Wala naman, oh. Kahit ganito, dalawang ganito. Mahirapan siya magbuhat-buhat. Taas baba, Ay, taas yung baba. Durabox naman ay kaliliit naman ang lagayan. Oh. Titingnan na lang natin. Doon sa may labo, pagka may budget tayo. Kahit. Ha? Opo. Ayan. Ayun, Kung ano at ang least ang inyong ganda na. Handog. Ano daw? Ano? Kahit anong inyong handog. Handugan kita. Tara, halika. Salamat. At nandito yung handog sa iyo. ayaw niya iwanan yung ano niya. Ayun, ang handog sa iyo. Oh. Ay, plato nga pala, Bina. Plato para dito sa dala ni Kuya Noni na pasalubong. Nay, buksan natin to, Nay. Kain ka? Gusto mo to? Matamis ito. Kuya Rowel, pwede pairam dyan ang Baka kung dalawa sa kanya. Kuya Rowel, pabaak daw nito, Kuya Rowel. May dala kami, oh. Tadang! Ikaw na ha? Si Bina, kay may pasalubong din ako kay Bina, paborito ni Bina. Ay, putang ibat. Sa 10 kilo. Sa 10 kilo. Oo, sa inyo yan. Inyo yan? Ha? Sungwi na. Ano daw? Sa inyo yan. Sa inyo nga. Sige na, Bina. Paborito mo yan. Paborito yung bagong luto. Yan, oo.
Hooray! Oh, kailangan kaya nun masaya ha. Ayoko nang malungkot pag ako ang kasama. Malungkot na nga ang buhay ko. Malungkot pa tayo. Dapat magsaya, no? Hindi na. Hoy! Bumili ka ba ng gamot? Biligan kita ng 500 pagbili ng gamot. Nagbili ka? Hindi. Ha? Mahal kasi, ay, mahal yata yung Ruby kasi na mahal yun. Hindi, mura lang yun. Kahit yung capsule. Ano ba yun? Solmux, dapat. Oo, siya. Sige na, mag-ano na lang. Ayan, ilagay mo dito sa plato. Chicken pet ang panada. Chicken yan. Kung ano-ano yung mga pinamimili ko, Binang. Oh, ito. Tubo ko na lahat. Hindi man. Kaya ano ni? Oh, chiring. Oh, paborito mo. Ah. Oh, ano yun? The chicken skin to, de? Oo. Chicken, di ano? malaki pala. Ano? Chicken. Ano yung ako salita? Mual. Mual ang ano, leader. Si Ellie. Ay, hindi kasama. Ha? Matamis? Punta nga ni Bay. Ayaw dito. Nanay! Kain na, kain na. Galing to po kay Ate Carlota. Salamat Ate Carlota. God bless. Kain po. Nasasawan mo. Sasawan mo dun sa ano? Sa iyong... Ito, Bina. Ay, natanggal na sa ano? Tanggal daw nung ano? Bina? Itabi mo na to. Pwede na ninyo itong ulam mamayang gabi. Ay, ito Fried po. chicken. Chicken pa ito ilagay. Ano? Sige, kayo. Kayo. Oh, kuya, ilagay mo. Shh, kuya, oh, ulam. Oh, kuya. Ilagay mo ulam. Yan, mga fried chicken. Kasi may quick naman at saka may pakwanta. Ano pa ba nito? Ang dami nito, oh. Kuya, oh. Ayun, oh. Cake. Mainit, oh. Dito. Kumuha ka na dito, Kuya Ruel, oh. Ay, may chicken pa. Oh, Kuya Ruel. Kumuha ka na dito. Ang dami niyan. Ayun pa, oh. Bagong luto pati. Ha? Yung anak mo. Kuha pa. Ang dami pa niyan, oh. Meron pa kuya dito. Ayun pa, oh. Dalawang plastic. Uy, Kuya Ruel. Ayun pa, oh, sa kabila, oh. Ha? Sige, nakuha pa nakuha. Madami nga. Kaya kuha ka. Ganun, ikain. Sausaw mo sa ano, sauce. Wala. Ayun pa, kumuha ka dito. Yan ni. Hina. Ito, walang lagayan sa usawan. Dito ilagay? Salamat. Merienda po. Puros pang kutkutin yung inano ko, dala ko. Ay, pwede pala yung sausaw dyan, ganyan. Opo. Sige, Nuni, bakit hindi nagkakain? Tapos na. Kanina pa yan si Kuya Nuni. Ano na mga pinagkakain natin Kuya Nuni nga? Naalala mo pa ba, Kuya Nuni? Nay! Nanay pala. Inglesin mo yung bisita natin, Nay, oh. Sitting pretty, Nay, oh. Ay, sitting pugi. Tawa si Bina, oh. Tawa si Bina. Bigyan mo. Dito ka na, Ruel. Dito ka lang dyan. Upo ka doon, Will, oh. Ay, dito ka. Makijoin ka sa amin. Upo ka doon. Sige na. Ang dami pa ba dito? Wala na. Langgay mo na lang sa plato lahat at kakainin lahat yan. Hindi na yung masarap pag malamig. Dali na. Kuha ka na dito, Kuya Ruel. Kuha ka na. Ang dami niyan, oh. Hindi naman maubos ni Bina lahat yan. Dinamihan ko talaga yan. Kay nanay, paborito. Ayan? Paborito. Sarap? Sarap ng sus, Bina. Ang sarap. Nanay, di alam kung ano kakainin ni nanay, oh. Chicken yan. May sauce yan. Kuha ka na. Kuha ka na ng kuha. Dito, oh. Kuha na. Dami nga, no? Nasa loob pa. Kain po tayo. Ay, matamis na oo. Nay? Matamis na oo. Ano matamis, Nay? Yan, yung dalang pakwan. Masarap. Masirap. Ganun. Hindi ko alam. Matamis na oo. Nag-uubo din si ate Helen. Di ako pinapatawag ito. Kaya may mata ko naman. Ganun niya. Tikim-tikim na. Ganun niya. Busog ka na, no? Dami na kasi nakain ni Kuya Noni, ah. Ay, si tatay yung driver. Okay lang. Baka mahiglan. Ay, minom ka tubig. No, tilalamunan mo. Ha? Dala mo naman doon Kuya Ruel si ano, Divine.
Ah, meron na? Ito, Kinuni. tinapati ko yan. Oh, ayaw mo? Bawal sa'yo to, kinuni. Bawal? Busog niya. Di oh. Ay, nahiya si Kanan. Okay. Nahiya baga. Ay, ito gusto ko tikman ko. Baga-baga. Ha? Masarap, Bina. Baga-baga. Pangalan nito, Bina? Ano, street food, di ba yan ate Helena? Hindi. Quick. Ay, ano yan? Sarap? Kanyan ay quick. Fishball. Fishball. Quick. Ay, ang quick pala yung yellow. Ito, Mm-mm. tapos ito. Alin dyan ang Nairopina ang quick. Ito, sa likod. Nakatawa si Nana Lupina. Baga may quick. Yung isa quick. Biglang namawi si Bina. Di alam ka na isa sobo. Alin ang quick dyan ang Nairopina? Ganun ni. Ganyan kami ni Bina. Masaya kami. Alin quick. Ano si nanay, tumatawa kayo noon eh. Tawa eh. Anong English dyan sa ano? Dyan sa hawak mo na, pakwan. English daw niya, Nay. Watermelon. Walang alam. Watermelon. Wala akong English speaking Ito ka. daw English to. Watermelon. Tama ba? Ang melon din. Ah, limot si nanay, limot. Kami? Ang harap. Puno pa bibig. Puno pa ano? Kikiam ang lang gusto niya. Ha? Kikiam. Kikiam? Ay, ito, kikiam. Hindi mo sinabi. Ano, isasaw-saw ko pa ba? Ay, bawal? Hindi na nakain na may sauce. Ay, hindi ko alam. Dilaan na lang natin. Akin na lang yung dalawa dito. Bigay mo kaya. Ayun pala, ayaw pa niya may sus. Oh, bibi ah. Yan. Oh, dali na, walang sus yan. Dali, kuha na. Kuha na. Kuha na. Kuha mo kaya. Nahiya, oh, ikaw na, kuya, oh. Nahiya yung anak mo sa akin. Sino yung umiiyak? Anak ni ano? Anak ni Jessica? Apo na ito iprin. Oo nga, bigyan, lusot natin dyan. Ano nga pangalan? Dito na lang. Dito. Ayan, oh, lulusot dito. Pwede naman. Dito. Dudot mo nga. O, dito daw, kuya, ano? Lagyan mo man. Ha? Isus ko. Tawagin mo daw. Pangalan? Ah, ano nga pangalan nun? Doon ko Ha? natin ano. Hindi, dito na. Abot naman ata. Oh, mamilin. Mataas. Abot dyan. Try mo mamilin. Ay, si Kuya Nuni, matangkad. Baka mataas. Baka mabigay. Ha? Naman. Bigay mo doon sa anak mo, nag-iiyak. Nag-iiyak yun at gustong gustong mag-ano ng hindi sa pagkain, yung gustong magsali doon sa pagandahan, tapos gusto bilang siyang malaking Barbie daw, na may bakay. Ano daw kami mabili, sabag at makopira. Ang mahal kaya nung Ano daw? Ano? mabili daw Barbie malaki ganyang kalaki, bukas daw. Kuwawa man. Hindi kaya nagang iyak. Ay sabi ko, pagpagandahan na lang yung April, ay sabi niya sa isang buwan pa daw, yung kaya ayaw mag-ano. Gusto na niya magbayad. bukas. Gusto niya bukas na. Nakita dun sa Anjay na yung malaki bagang Barbie. Eh, gusto bukas na daw Mahal magbili. yun. Pasaway. Libo ata yun, Jessica. Po, Libo. 1,000 nga po, 1,513 yata yun. Eh gusto bukas na daw kami magbili. Saan baga kumakuha ng pang... May panty. Ay, may sinampay. Tigil nga. Ako lalo tuloy umiyak. Bigyan mo ng pakwan, mamilin. Oh, pati si Bibi, mamilin na. Ayan na, oo. Maubos na lang ang pagkain ni Ate Ritz. Ah. Maubos na. Ay, ito pa, mamilin, bigay mo. Ayan na. Ah. Salamat po. Huwag ka nang umiyak. Mayo ka daw, bibigyan ka daw ni Ate Ritz bukas ng Barbie. Magmamagic tayo ng Barbie. Mabili daw Barbie si Ate Ritz pag nagbalik. Mariosip. Kaya pala umiiyak. Gusto niya Gusto niya stock toy? Mamilin, di ba madami? Hoy, Jessica! Madami tayo dun eh. Jessica! Bukas na lang. Jessica! Oh, nagmagic na kami ng toys. Oh, sige patong, sige Gusto patong. niya stock toys? Oo, pwede. Kahit hindi
Hello Barbie. Kitty. May mga Barbie na dito yan. Ano ni Kahit Kuya hindi Barbie, Barbie, guys. basta't stop Kausapin mo toys. mamili doon, no, yung bata. Pangakuan mo. Anong gusto mo, stop toys? Gusto mo daw stop toys? Stop toys kahit hindi Barbie? Gusto mo daw? Ay kung wala kang Barbie, stop toys. Marami akong stop Meron toys. din gusto din niya. Meron din niya sa bahay. Na? Na stop toys. Ay marami akong stop toys lang. Doon wala namang Barbie. Oo, gusto niya Barbie. Yung manikang maliliit. Hindi, gusto niya malaki nga. Magkantahan tayo. Yung ganyan sa Anjena. Mabis. Ay buday wala tayong pambili doon. 1312 yun. Nagpasyal kaya kami nung nakaraan. Nakita niya. Yun na lang mga stop toys na lang. Meron kami dyan yung mga stop toys na para mga teddy bear. Meron kami dyan. At pag nauwi si mama, inaano Ay yun. gusto talaga niya Barbie. Oo. Yung ipon niyang pera, gusto nang gastusin. Magkano naipon niya? Yung binigay baga ni Ate Rich. Tapos yung Eh di iba bakit ko man- nagkandidatuhan? yung ibang sobre ko man baga hindi ko pa man ano pa man yun. Ay Hindi ko man iuhulog mo hindi naman pa man yun. hindi ko pa nakukuha at matagal pa man. Iuhulog man bagay. Kaya nga, Oo. ito barawasin na daw yun. Magkano na ang Ano pa lang yun? 300. Hindi wala pa. Kaya nga, Ay puti mo na ba sa ano? matagal pa nga po. Sa April pa yun. April pa. April 2 po yun. Ang last canvassing. Ang coronation. Kaya nga wag mo yan April- dadalhin sa may mga gayon. April 5. Wag mo siya dadalhin sa mga Hindi gayon. po kasi pag naano po kami namamasyal kaya. Pag namamasyal baga. Wawa naman. Oh. Ay puki mo nagsabi. Okay na siya. Nilasmasa na. Pinangakuan na ni mamili ng ano. Ayaw? Sige, yung magandang damit, isuot mo, Bina, ha? Yung magandang damit ang isuot mo. Hala. Miming mo? Miming mo? Ha? Sinong kaaway niya? Sinong kaaway niya? Kaaway niyo din na lalaki din po sa'yo, may takbo na. So, yung kapatid nito. Ah. Agoy, ginoo ko yung mga pusa mo. Mga ano, maldito, maldita. Kaaway. Matapang, Nay? Mga away ang matapang, yung mabait dyan, Ah, yung alaga nyo, mabait. nagtatago nga. Mm. Siya. Punat. Lang yata ang ipin si Lola. Ano ganun eh? Tigas na ang alis mo. Atsura mo, Nay. Ano? Para kang bata, Nay. Ano? Sabi nga ni Kuya Gam, Ah, nag-uusap kami dun sa sa Jollibee sa SM. Jollibee SM. Nag-SM kayo. Kausap ko si Ma'am Bing. Nanay tumawag ka. Kasi Ah, si Ma'am Bibing. Ma'am Bibing ba? Ma'am Bing, Oo, Bing, Bibing. magtawa daw ako kasi mo sangot naman ang mukha ng matanda pag hindi nagatawa. Nagtawa na lang. O, shoutout mo dito si Ma'am Bibing. Ma'am Bibing, shoutout. Si Nanay Rupina, o naalala ka, o. Tapos natawa sila kasi nakita walang ngipin. Pero kaya pa namang umuya, Nay. Kaya man ang tagal. Matagal. Minsan ang sakit ng kabila ko. Kangunguya. Oo. Ang ginagawa ko. Masakit? Pag masakit, Ah, ganun. ay, Oh. ang gamot ko. Mm-mm. Kasi ang paoy ng Mm. kagakain ng makulat. Mm. Oh, halik ka dito. Makikain ka. Marami kaming dala, oh. Si ano? Sino yan? Si Jessica. Jessica! Meron pa dito, Jessica, oh. Ay, paano na ba? Mm-mm. Bandaming pagkain. Nay, Paano na? Bandaming pagkain. daming pagkain. Ay, Jessica, oh, dito, oh. Dali na lang dito. Na ako doon kanina.
Hali na dito na. Ayan, nakuha ka pa. Oh, may hiwa pa. Oh. Meron pa. Oh. Bigyan mo pang anak mo. Baka gusto niya yung kwek-kwek. Isa lang po. Namamaga na yung mata mo. Tama na. Tama na ang iyak. Namamaga na ay. Magmamagic si Mamilin bukas. Ano ba gusto? Barbie. Barbie daw na may bahay. Tama na po. Gusto Barbie na, hindi, sa kanya. Oh, quick. Ang gusto niya, pugo. Yung pugo. Pugo man yan. Oh, pugo. Gawin ko Pugo yan, may color lang. yung may itlog. Yung bago Pugo yan, may color lang yan. Tilani. Kala niya yung bilog lang na putik baga. Pag may gusto niya yung bilog lang. From the ocean, shining in the sun, Tama si ganun eh, oh. over in the shore, when I see them, my heart tells me that I love you more than all the little bird is here. Woo! Pearly shell. Every grain of sun upon thy beach, the twinkle in the blue. Shell from the shining in the sun, covered in the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little birds. Tama na, nagkagalgal. Palakpakan! Pinaglapakan kami kay Ganuni, oh. Palakpak na yung palakpak si Ganuni, oh. Tuwa, oh. Kinanta ni nanay si Ganuni. Tuwa baga? Oh, di ba? Magaling yan si nanay kumante, eh. Nagtutula pa yan kay Ganuni, eh. Oh, di ba, Nunay? Nakakatuwa yung tula mo, Nay. Oh, ano? Oh, kayo po, yung tula niyo po, nakabisado niyo. Ako'y si Batote, kapatid ni Bato. Umahon sa bundok upang magbarbero. Oh. Ang napasukan ko'y mababang opisyo. Gumupit ng buhok. Sikulo sa isang linggo. Wow, galing ng tula ni nanay. Citation. Walang kaparehas yun ay ano. Ay ano lang yung pang-elementary. Pag elementary lang. Tama ko si Binanay, ha. At kami ay may gagawing pinakamagandang gawain sa balat ng lupa. No, kaya Noni, no? Ayos na po kami na. Alis na daw, alis na. Paalam si Kuya Noni, oh. Ang tawa si Vina. Halika na, dali na. Go! Push ka, wag ka na umiyak, ha.